Bulan mga kabus sa espiritu kailangan gingharian sa langit. Bulan mga kabus sa espiritu kailangan
ulangan, nalili na gayon. Makakita sa kahayan, ulangan ng mga kabusay espiritu, kailangang hingharian sa langit. Bisan sa buhay pa siya nag-iisip, siya sa iyang kaugalingon na ulahan, dahil kung ikaw nila tungkol sa imong pagkapalaran. Apan mutipon siya sa pundo, sa iyang mga katigulangan, nalili na gayon. Makakita sa kahayan, bulan ng mga kabusay